Ayan mga langga, luto na yung ating isang bilaong pansit. Good morning mga langga, so nandito na naman tayo para magluto. Ilalagay ko sa description box ang mga prices ng total costing ng bihon na to. So para pwede kayong mag-start ng inyong pa-order ng Pancit Bilao. This recipe is actually good for 8 to 10 katao. Medium size na bilao. Usually yung medium size na bilao ay nasa 600 pesos, 600 to 800 pesos. So, ayan guys, samahan niyo ako guys.
after 6 minutes, 5 minutes, ay ganito na po yung ating bihon. Actually, almost ready na siya. So, gusto ko lang medyo matuyo ng konti yung kanyang sabaw. But it's quite good. Ayan. Tapos mamaya ihahain na natin siya dun sa ating bilao. Bilao na to ay medium siya. Tapos, ang gagawin natin ay yung sahog ay ilalagay natin sa taas. Sahog. You can also add squid balls, shrimp, up. So colorful. This is actually for 8 to 10 katao. Ayan na. Tapos na yung ating bihon. Isang bilao, medium bilao na bihon. So, eat. So let's have some of this. Some of this. Gusto ko pag may pansit, minsan nilalagyan ko ng suka. Kaya kalamansi. Pero ako suka talaga. Kain tayo guys.